So, bumangon kami ng sobrang aga kasi nga paalis siya sa trabaho ngayon. Pero kailangan naming maglinis kasi kailangan talaga ng time. Kasi alam nyo na, matagal maglinis oy kapag lalo na maraming snow. So, nag-usap kami dito kung anong oras mag-ingay guys. Sabi ko sa kanya, wag ngayon kasi sobrang aga pa. Pero hindi man mapigilan. Uy, by 5 o'clock guys, na naman si Mister. Nandun na naman siya sa labas naglinis kasi alis daw siya. Trabaho siya guys kasi dahil kahit sobrang snow sa city, naglinis para daw makaalis siya sa trabaho. Kami na sana i-cancel. Hindi man kinancel, guys. Hi! Tulog pa yung mga kapitbahay. Hindi Sabado ba? Tulog. Ingay. Ang ingay namin. What do you want? Coffee? Yeah, yes, coffee. Oh, you still have coffee here. Huh? You want a new one? You want a new one? No, just keep that one. Okay. Somebody called. It's his cancel. What? Somebody call here. Yeah, okay. My husband, oy. Cancel, oy. Don't go. Yeah, magkape tayo. Kasi para naman makapag-start tayong magkain-kain. Kain-kain. Mag-bread tayo. I have to clean up mamaya, guys, to put this sa basement. I got it. Seriously, huh? So I get to take the little anything? Yeah, it's just a baby. Yeah. Oh, wait, where the shoes, hon? Oh. Done. Have a good day. I love you. Stay in. Stay warm. Stop playing with shows. I love you. I love you too. You too. Be careful. Huh? I'll give it a Be careful, I'll open the garage. It's really slippery. You plow the grass. Yeah. Be careful. Still, good amount of snow on the ground. It was still snowing. At yun, nagmuni-muni ako dito sa labas guys at tinitignan ko itong ating Christmas tree sa harap ng bahay. Ang ganda, no, kumapit yung snow. Kapag mga ganitong time kasi, kapag yung snow kumapit sa mga kahoy, ang ganda lang tignan. At itong Christmas tree talaga, ayaw ko talagang ipaputol yun guys, sobrang ganda. But anyway, so ito na yung ating porch, no. And sobrang quiet dito ngayon guys. At ang ganda lang tignan talaga sa paligid. Nakakapagod ito, pero guys, sobrang siya. Kung andito kayo sa, in real life, ay, maganda sa mata, puro puti. Hi guys! So, nag-defrost ako na kahapon ng mga bone. Kasi sabi, Miriam, bakit hindi mo siya hinugasan? Marami talagang guys, mag-react kung bakit hindi ko hinuhugasan ang mga steak. Dahil po, pangit. So, yun siya. Ito din yung bago nating bili na bone. Kasi ito yung plano ko talagang lutuin at kainin. Ilagay lang siya sa oven. Hindi na mahihirapan ka. At meron tayo ditong para kay Tami. No, so, atin lang yan siya i-dry, ganon. For Tami, moy. So, mamaya ko pa naman ito lutuin. It's 11:22. So, ito yung ulam natin. Beef na naman, di ba? Meron pang beef yan. Yun yung i-lunch ko. Yung prime rib. Han, do you want me to hit the prime rib for your lunch? What? There's still a little cut of prime rib over there for your lunch. Do you want me to hit it? No, actually, I'm gonna have the Lamb sausage hero? Oh, yeah, I forgot about that. Ay. So, mga bagong bone po ito, no? So, yan. So, ang gagawin ko is, i-brine lang natin, i-season siya until ready to cook later. Maraming nagko-comment pala about yung sabi ko kapag makarating ako ng Pilipinas, I'm going to, ako sa SNR or, anong tawag yung isa? Landers. Meron nagsasabi, Landers. So, I'm sure hindi ako mahihirapan maghanap kung bibili ako ng steak doon, I'm sure hindi ako mahihirapan magbili nito kasi, merong mga mostly international product yung no? So, meron siyang mga ganito. Guys, kung nandun kayo sa Pilipinas at talagang nagpunta kayo sa SNR or Landers, Grill Meats, McCormick,
steak Montreal. Montreal steak seasoning. The best. Hindi ka na kailangan ng asin kasi nga nandito na lahat. Yan siya. So, yun. Siya. And then, ibalik natin sa refrigerator until lutuin natin siya mamaya. Diba? Simple lang siya, guys. Ito, hindi ko ito ilagay sa oven. Ito siya, i-ano ko lang siya, ilagay sa pan, sa cast iron, and that's it. Ang daming nagsasuggest talaga, ay may mga nagsasabi na maganda daw magpunta sa Landers kasi mura-mura. Meron ding nagsasabi na wag kang bibili ng steak doon sa Pilipinas kasi iba ang cut. And then merong nagsinda mga pictures at nakikita ko din yung mga pictures, guys, is ano siya, iba yung, yung steak na meron siyang kahit konting marble na fat sa loob. Yun yung talagang nagpaganda ng steak, maging tender talaga siya, yung hindi siya tough. Sana meron magagandang cut. I'm sure kapag maganda kasi ang quality or maganda ang cut ng steak, like mga rib eye, mga ganon, mahal talaga yan, guys, as in for sure. Libo-libo yan isang cut. So yun, guys, dito lang natin siya ilagay itong ating mga gulay. Pabayaan natin siyang maluto. And isprehan ko lang siya ng konting oil. That's it. Ito siya. Ano po ako ng bone steak, beef bone. So yun yung ating ginawa. So, yun. So, ito siya, guys. Oh. Atin siyang linya. Oh, di ba? Yun. Yun. Ganyan po siya, guys. Lutuin po natin siya 300 degree sa oven. And then, matagal. And then, ito siya. Lutuin ko to siya sa cast iron mamaya na. Pag ma-ready na to. Kasi madali lang ito for tummy. Aduduy. Pabayaan natin siya dyan. Kunin natin yung ating nalagay, guys, kasi I think ang gulay is luto na. Let's see. Kailangan lang siya ng mixing, no? Ito yung problema talaga. Look. You're making a cheesy cauliflower. Ha? I thought you're making a cheesy cauliflower. What cheesy? You said you can make cauliflower. I do it next time. Wait. I know, but we're gonna do that next time. Ay, hindi pa siya luto, guys. Are you starving, love? Ha? So, nagutom ng akong asawa, guys. Adoy, naku, talagang buhay na ito. Nagutom na siya. So, kaya, lutuin na natin ito. Yan. Lutuin ko muna itong fat niya kasi masarap talaga kapag luto ang fat. May nagtatanong, guys, sa akin, guys, hindi ba magagalit si Tami na kumakain ka ng mga pagkain niya? Matawa ako sa mga ibang comment, guys, kasi yung mga tanungan ba, yung parang iwan ko kung saan nanggaling yung mga ganyang tanong, yung parang hindi mo magagalit yung asawa mo. I think nakakuha nila yan dahil yung previous na yung lalaki kasing nagdala sa akin dito, 'di ba ganyan siya? Yung parang matakot ka. Matakot kang kumain sa pagkain niya, pero I think hindi ko alam kung baka gusto lang nilang anuhin ako na kumakain ako ng pagkain ni Tami, ganun. Pero yun, yung mga tanungan na mga ganyang style ba, magtataka ka na lang kung saan nila nakuha yung mga ganyan. E baka naisip nila, hala, si Miriam kumakain na naman, parang hindi mo naman yan pagkain, yung mga ganyan ba. So, matawa ka na lang, guys, sa mga ganyang comment.
Talsikan guys eh. Gulay. Aduy, pati pag-serve, mga hulog pa. Unsa man na mirian pagtarong god. Mura man kagkuan. Don't understand. Ha? I don't understand. What happened? I can't find a cover for the microwave thing. It's over there, oh. The toaster. Han, use your eyes, not your mouth. Oh shit, seriously? You can hide it back there. I can't see back there. Seriously, honey. I can't see it. You can't see it. He's been looking. I like to hide things in different places all the time. Kitag bukog be.